Samantala po, kondisyon ng kalsada sa Pangasinan Nueva Vizcaya Road mapanganib umano para sa mga motorista. Para sa detalye, narito ang reporta. Pinag-iingat ng San Nicolas Police Station ng mga motorista sa Pangasinan Nueva Vizcaya Road dahil sa pampanganib na kondisyon ng kalsada, lalo na kapag tuloy-tuloy at malakas ang ulan. Ayon kay Police Major George D. Banayos Jr., Acting Police Chief ng San Nicolas Municipal Police Station, tanging light vehicles lamang ang pinapayagang dumaan sa ilang bahagi ng kalsada. Aniya, kapag lumalala ang kondisyon at naging delikado para sa mga motorista, agad na pansamantalang isinasara ang daan. Ngayon po ma'am is open sa light vehicle po. And then paminsan-minsan po with the coordination ng PNP San Nicolas, including the San Nicolas MDRRMO, sa coordination with Nueva Vizcaya Police Station, Santa Fe Police Station and Santa Fe MDRRMO, tinitingnan po namin ma'am, through coordination, kung alam namin na medyo delikado is temporary close po ang ginagawa namin sa daan. Lalong nagiging mapanganib ang ruta tuwing malakas ang pag-ulan dahil landslide prone ang lugar. Ilang pagguho na rin ng lupang naitala sa bahagi ng Villaverde Road nitong Agosto, dahilan upang mahigpit na bantayan ang lagay ng kalsada. Wala namang naiulat na insidente na direktang dulot ng mga naitalang landslide. Gayunman, isang insidente noong Agosto 21 ang naiulat kung saan isang individual ang nasawi matapos mahulog ang kanyang sinasakyan sa bangin. Patuloy naman ang koordinasyon ng mga otoridad sa San Nicolas at Santa Fe Nueva Vizcaya para sa pagbabantay sa naturang kalsada. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise, Brilyante Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM News.